Okay, good morning. Bili tayo ng breakfast dito sa Seafood City. Yan. Breakfast. Sarado. Yan. Tapos na. Kuha ko. Hindi na. Breakfast tayo. Dito sa Seafood City, Norwalk. Ha? Kape? O dito? Mamaya pagka. Yun yung barbecue. Ihaw. Wala pa yung iba. Yung panang nilalagay doon. Para kunyari ay garlic rice. Pero kunwari, Para kunyari garlic rice yung kunin sa ito. Dali ka muna dito kasi di pa luto yung beef. Dito ka lang. Dali mo na. bili tayo ng kape. Gusto ko yung matamis-tamis. Ayan, di yan. Ito. Creamy latte. Latte. Ito ang presyo ng kape dito. $10. Sugar free. Dapat yung sugar free sa'yo. Mati. Itong dalawa. Mas Hindi, ito kasi malaki ata ito eh. ito, bili tayo ng alokbati oh. Bili tayong kamatis. Yun. Chips.
retrieve. Baboy naman, pork. Yan. Yeah. Sa breakfast, pero pa rin kayo nung tatlo for ano? 2099 mo. Yes. Ito regular po. Pag dito, Ano yung tatlo? po, tatlong breakfast meal. O sige. Magkano ka mo? 29? Aling lang kami ko, sister. Magkano yung regular? Magkano yung per ano niya? Kung hindi combo? Oo. Ang sa inyo, ma'am? First is, yeah. Yung, ano yan o? Ang chicken po, tapos pork po yun, ma'am. Chicken, sige. Hotdog. Chicken? Chicken, yeah. Chicken at saka, isa-isa lang ba? Po. Isa-isang ulam lang? Pwede pong dalawa po. 2 items, 1299 po yun, ma'am. Yung ano yung combo? Isa lang? Ito po yung mga combo namin. Isa lang ulam yon? Opo, isa. Yeah, sige. Ino lang. Aling 2995. Kinakain ba nila yung chicken na yan? Chicken po po, no? Oo, ba't ba kinakain? Hindi ko alam, parang dry. Yung isa is, ano to? Hamonado at Sweet. saka, Opo, ito na lang po yan. sweet. Tsaka hotdog. Ha? Iya, ang dami hot. Tsaka yung isa pwedeng ito. Yes po. Ma'am, may additional $1 po yan. Kasi ano po siya. May pansit naman ako binili. Ano yun? Tadi mabili copy paste. Ma'am, i-add ko po yung $1, ma'am. 24 and 8 cents po. For here.